What's up guys, Roniel here, nagbabalik yo. Meron tayong 712 diamonds guys. Yan muna. Yan lang kasing nakuha natin sa tinap-up. So, anyways, ano ba meron dito? Wala na. Tapos tayo dyan, dahil nilagin. So, bukas pa pala eh. Try natin dito makuha sa tipid-tipid. Sa tipid-tipid daw. Sa tipid-tipid. Kasama. Helmet. Ayan. Ito guys. Dito, ano pa ba? Dito sa may shotgun, isa lang. Dito shotgun. Malabo dyan, men. Dito na lang. First draw! Wala, syempre. Wala naman talaga yan. Hindi naman talaga makukuha sa first draw, men. Kahit alin lang dito. What the heck? Ito lang talaga. Ito lang. Ay, naku naman. Ano ba talaga, Ross? Kahit mo sa akin yan. Tigil mo sa akin yan, men! Ray! Nakuha ko sa Ray! Uy! Tingnan mo, tangi! What the heck? Nice! Sulit yung tinap-up natin, men. Tinap-up natin dyan para lang dyan sa skin na yan. Nice! Thank you, Ross. At isa pang 20. Wala ulit. So, isa pang 190. Ha! Nakuha yung wala sa katawan. Nakuha yung sa katawan. Isa pang 20, men. Ay, remodel na. Balik na tayo sa lobby. Supply ulit. Siyempre, magaling yung mga sekreto dyan, men. 20 mo ulit. Remodel. O, diba? Isa pang 190. Isang 190 na lang. Lalabas ang pangalan ko. Ha! O, wala. Lumabas. Wala lumabas sa pangalan, men. Sayang yan. Isa pa. Okay, wala talaga. Okay, sa events na naman tayo. Nakawal tayo dito sa mura-mura lang. At least nakuha yung ano, men. Tik na yan. Yung ano ko talaga. Gusto kong target ko talaga makuha yun lang. Okay na, wag na yung iba. Basta makuha ko lang yun. Iwaan, may sniper mo gago, oy! Sino ba yung iwaan? Iwaan ah. Ano pa ba? Ano ba yung wala ako? Eto na lang. Try natin kunin. Baka pwede naman. Kala ko ano na kasi yellow. Ay, wala na tayong diamonds. At ang natira dalawa na lang, min. So, at least meron tayo makakuha. Ay, naks naman. Salamat naman, Lord. Salamat, Ross. At binigay mo rin to. Ray, napakaangas. Nakuha ni mo? Nasyak ka pa. Nasyak ka pa. Pila, 20? Yung 90 lang. Ha? Isang 190. First draw, 190. Firearms, may bago ba dito? Uy, 15 pala yung convert nun. Turbo Rex. Okay na. Sige lang. 28. Wow! Meron tayong 28, men. Meron tayong 28. Puta! Remodel na 4. Ano talagang i-remodel natin dito, men? Ano ba? Ito ba? Ano ba? Hindi ko alam ano yung bibilin. Yung i-remodel. Ito na lang siguro muna. Tereng! Yung ibang kulay! Yung ibang kulay! Ganun talaga. Poison skin. Okay, wala na, men. Hanggang doon na lang talaga, men. Hanggang doon na lang talaga.
Wala tayong bagong nakuha dito. So, wala talaga. Wala talaga eh. Yun na yun eh. May limited. Ang dami. Ano? Limited skin. 3 days. 3 days na Victor. Ito, 3 days pa to. 3 days din. Ay, ito pa. May 7 days. Meron na ako. Ay, puta! Walang may bago sa ano kay. Okay guys, thank you. Hanggang doon na lang. At least nakita nyo kung ano yung mga nakuha ko. Diba? Sana naman guys, supportahan nyo ako. Comment kayo dyan. Comment nyo lang sa mga gusto magpa-shoutout sa next video. Comment nyo kung saan ba tayo, saan nyo gustong mag-drop pa tayo next video. Okay. Roniel out. Bye bye. Thank you.